lugaw. Ayan guys, ito yung mga buto-buto naman. Ito yung mga kailangan. So, ayan. Diba? Mga buto ng manok ba? Eh, sayang naman itapon, kaya pwede siyang gawing lugaw. Oh, diba? Oh, yan. Lugaw Pilipino ba? Pakulo lang ng pakuluan. Tapos lagyan ng luya, sebuyas, bawang. Oh, hindi mo na kailangan gisahin. Oh, yan. Napapakinabangan pa ba? Oh, diba? O, sino pa makakarelate nito mga ka-OFW? Yan, oh. So, yan. Oh, pang merienda o pwede pang almusal. Oh. So, yan mga ka-OFW. Yan. Lugaw. Welcome back to my channel. Ayan. Gumawa ako ng nagluto ko ng lugaw. Ano, kain na tayo? Luto na. Nasaan si Barbie? So, ayan mga kababayan. Nagpakulo ako sa bigas. Mga kalating basong bigas. Tapos sinabay ko na yung pagpakulo ng mga buto-buto ng manok. Tapos sinaluan ko na ng luya, sebuyas, tsaka garlic powder. Tapos lagyan ng Knorr. Yun. Ay, saya ng lugaw. Ito na, tsaka may lemon. So, ayan. Igaan ng lemon, ah. Ayan. Ay, ang sarap. Makakain din ng lugaw. Ayan, lugaw. Ayan, oh, lemon. So, ayan. Ako, kami ni Barbie. Oh, kami kumakain. Lugaw nang mahirap, ah. Lugaw. Yung pag ganitong negosyo mo, oh, lutong lugaw talaga. Dagdag ng dagdag ng tubig. Masarap siya eh. Ako, tinama, ubos ko na yung lemon ko. Masarap talaga pag marami. Isang salot sa ating maglagkit. Baka isang kalderong Oo. malaki. Ito pa feeding. Masarap na. Oo nga. Pag ganito pakain mo. Pa-feeding nga kami. Sa riders. Mas masarap pa nga ito kaysa laging noodles. Diba? Kaya malaki ang pakinabang ng mga... Makakain naman ito pag Kaya nga nilakihan. Hindi, kaya nga nilakihan ko talaga para hindi nyo makain. Wala lang yan. Kasi kung Pino yan, malamang nanguya mo. Nanguya talaga. Hangin, wala kasi hangin. Nakakabusog. Nakadalawang plato ako guys. Kaya pwedeng gawin dun sa mga ka-OFW ko rin na nakaka-relate dito sa lugaw. Lugaw na luto ko na simpleng lugaw lang na yung mga manok na kasi yung mga amo natin ano yan eh, yung hindi sila mahilig sa mga buto. Kaya yung kung halimbawa ay magpapaluto sa inyo ng mga manok na may mga buto na itatapon na lang o pwede nyo siya itabi. O, tapos pagka may time kayo
pwede nyo siyang lutuin tulad na ginawa kong lugaw. Malaking tulong din yan. Pakukuluan lang siya. Maging pakulo. Sabay-sabay na yung pagpapakulo ng bigas. Tapos lagyan mo ng, di ba, yung buto, tsaka yung bigas. Ihalo na yung luya, tsaka yung maraming garlic powder para masarap, tsaka Knorr, asin, tsaka paminta. Yun. Kaya masarap talagang luto ng simpleng luto lang talaga, lugaw na pang ano sa tiyan, para hindi yung lagi na lang mga noodles, puro noodles, nakakayuti ay naman yan. Pero ito naman, minsan-minsan lang, hindi naman yung lagi-lagi. Pagka once na yung mga yung mga nagluluto kayo sa kusina, ayun, itabi nyo na yun agad. Kasi mga amo natin hindi yan mahilig sa buto. Tinatapon na agad yan. Kaya, ayun, pwede nating mapakinabangan. Kaya, yan lang guys. Okay na yun, yung aking simpleng ginawa. Kaya, huwag nyo kalimutan mag-subscribe ng aking video, saka mag-like at pindutin ang bell. Kaya sa susunod na video, papakita ko sa inyo kung ano naman ang pwede kong i-recycle food